Hi everyone! Welcome back again sa aming channel. So panibagong video na naman tayo. For today guys is another Oshamu update. Kaklaro kong lang nga pala, marami nag-comment din doon sa aming previous video. Oshamu is pamantayan niya ng size ng ating mga shamu guys. So for today's video guys, yun ang makikita niyo yung sisiw na to doon sa page or doon sa Facebook po ni Sir James na si Apollo. Doon niyo siya always makikita. So nakapag-decide si Sir na dalhin niya dito sa amin. Disclaimer guys, hindi po talaga niya planong ibigay sa amin. Gusto niyang always magkaroon ng update sa kanyang sisiw. And also gusto din i-share ni Sir yung kanyang lalaking breed sa atin. Yung komportable din si Sir sa amin kasi ma-update natin siya always dito sa ating YouTube. Anyway, if you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing this channel. If you like this video, do share this to your friends na alam nyo makakatulong sa kanila yung video na to. Don't forget to comment down below kung meron pa kayong mga katanungan regarding our video for today. And also hit the notification bell beside the subscribe button guys para at least notify kayo every now and then na meron tayong video here in our channel. Don't forget also to like our page on Facebook guys. Diyan na po nyo ako always makakontak in terms of mga katanungan nyo, personal questions nyo na gusto naming sagutin. Disclaimer, base lang po to sa mga informations din na binigay ni Sir. Bakit naging selected niya yung manok na yon. Anyway, magsasalita naman din siguro si Sir later kung ano yung rason niya kung bakit naging selected niya si Apollo. Thankful din pala kami guys kasi nga ang mangyayari today is talagang sila Sir pa talaga ang nagdala kay Magnifico dito sa ating range. Hindi namin yun na-expect guys kasi nga alam naman natin medyo mahirap magdala ng broadcock or ng mga sisiw or ng manok kasi nga may tendency na ma-stress sila. So we're very thankful to you Sir kasi nga pinagbigyan nyo kami. Talagang dinala nyo po si Magnifico dito sa aming yard. Let's see guys kung gaano nga ba kalaki si Magnifico kasi even me hindi ko ma-figure out kasi nga alam naman natin na iba talaga kapag sa pictures lang or sa personal. Alam nyo yung personal is nahawakan nyo, na-experience nyo yung katawan niya. Iba talaga yun guys. So ayun, tingnan natin later guys kung gaano nga ba kalaki si Magnifico para at least sa inyo guys, ayun mahawakan ko nga at ma-visualize nyo rin habang hinahawakan ko yung manok na yon. Kasi known po si Magnifico sa Kabakan guys. Isa kasi siyang malaking manok. Di ko pa alam kung ano yung express ko later pero ayan, tingnan natin mamaya. Dumating na nga pala sila Sir James. So ngayon papakita ko sa inyo yung manok na yun. Nandito nga pala si Sir James. Ayan yung kanyang manok. Papa pala ng mga Oshamu namin. Ayan, nandito sila guys kasi hinatid nila yung isa din natin kinuha. Ito nga pala si Magnifico guys. Ayan po siya kalaki. Oshamu po to ni Sir James. Ayan, pumunta talaga sila dito. Ayan, at least guys, meron kayong pamantayan. Sa susunod, contact niya lang sila sa kanilang Facebook. I-link ko na lang yan ulit doon sa ating description box. Pero ayan yung kanilang tatay guys. Nakita nyo na yung mga anak niya before, yung Oshamu namin na video. Magnifico yung tawag nila sa kanya. Ayan po siya. Ganyan po siya katangkad. So si Magnifico nga pala is 4.5 kilos po guys. Ayan. Mataas na din siya sa limber po. Ganyan siya kataas. Yung si Zoro guys, kung matatandaan nyo, medyo malaki lang yung katawan pero hindi siya ganun katangkad. Ito si Magnifico po guys is matangkad po siya. Ayan. Tapos yung kanyang katawan is mabigat din kasi nga 4.5 kilos. Tutusin guys, magkasing laki lang sila ni Zoro. Compare kay Zoro, eto mas matangkad nga lang to. Ayan po yung kanyang pagmumukha. Hawakan natin guys, try natin para at least ma-visualize nyo po kung gaano nga kalaki etong si Magnifico. So ito nga pala si Magnifico po, ayan. Ito yung kanyang pagmumukha guys. Ayan yung mata niya. Ayan, obvious naman sa inyo dyan. Sa mga may alam dyan in terms of Shamu, ito po si Magnifico. Ito yung tatay ng dalawa naming Oshamu na na-acquire din kay Sir James. Ito na po guys, 4.5 kilos. Ayan, yung kanyang paa. Ayan, sobra isang taon na pala si Magnifico.
Ayan, napakalaki po. Hindi kayo magsisisi. Kung tatanungin niyo ako, kung maganda ba yung pagka-purchase namin, yes. Ang ganda ng binigay na sa amin ni Sir James. So, why not kayo? Bukan nyo rin na i-visit yung kanilang Facebook para at least malaman nyo yung kanilang mga linyada. Pero ayan po siya guys. Ayan, ang laki talaga. Tapos, yung kanyang pakpak, ayan naman po. Makikita nyo naman. Salamat din kay Sir kasi nga dinala niya yung kanilang broadcast dito. At least nakita natin in person si Magnifico. Alam ko na sa Kabakan is known si Magnifico. Ayan, eto siya guys. Ganyan kalaki. So para din siyang si Zoro. Ayan. So thank you kay Sir James. At least nakita natin si Magnifico. Ngayon naman guys, papakita ko sa inyo yung last na na-acquire natin or binigay ni Sir sa atin. Actually hindi niya talaga planong ibigay. Pero at least ngayon nakapag-decide din si Sir na bigay sa atin. Ayun na nga, alam niya na may update tayo always dito sa ating channel. So ayan, papakita ko yan sa inyo ngayon guys. Guys, ayan naman po si Apollo. Ayan yung kanyang anak guys. Pag 2 months pa lang to si Apollo guys. Ayan sa 16. Ayan yung kanyang katawan. Ayan. Actually, kapat nila sa ama. Nung una naming na-purchase ng mga Oshamo. Ayan po guys, matangkad din. So, ito yung magiging katulad din ni Magnifico. Kasi nga, ayan oh, makikita nyo naman yung kanyang lieg, yung kanyang paa. Ayan. So, ang laki-laki. Mga gustong kumuha kay Apollo, sorry kayo. Nandito na po sa yard namin. Ayan. Pero kung gusto nyo makita naman, si Apollo, is punta lang kayo sa aming yard. Ito na yung bago nating broadcast din. Dito sa ating yard guys. Ayan po. Hello there, I'm James. I'm one of the breeders of Japanese Shamu here in the Philippines and I'm the owner of Magnifico. Nag-request si ma'am kung bakit daw po ito selected ko. So kung mapapansin nyo po, magto 2 months pa lang po itong manok na to pero ang tangkad niya na. Hindi lang po sa tatay ang bloodline ay matangkad, kundi pati po sa nanay. Kasi yung nanay, nasa kwan din po ng limber, makaya niya po yung red na maabot. So ito, kapag i-breed to sunod sana, gamitin ko sana to pang breed sa aking mga pure Japanese Shamu na hen. Pang produce din po sana ng mga matatangkad na mga babae pati lalaki. Pero dahil nga mabait si mama sa akin, tinutulungan nila ako pati sa vlog. Ayun, napag-decide ko na naka-decide na talaga ako 100%. Ibibigay ko na sa kanila kahit na-selected ko to. Wala na matira sa akin doon. Sa kanila talaga to. So pasensya na po sa mga nag-chat na gustong kunin sa Apollo. Thank you. So ayun guys, umuwi na nga sila Sir James sa Kabakan kasi nga mga dalawang munisipyo pa yung dadaanan nila. So thank you nga pala sa pag-visit sa aming yard sir. And also sa pagdala kay Magnifico, yun yung pinaka talagang natuwa ako guys kasi ang laki-laki talaga ni Magnifico. Meron na nga tayong bagong Apollo, siya yung magiging bagong stag din natin na Oshamo. Hopefully mag-Oshamo talaga siya. Yung kanyang size kasi yung papa niya nga, yun na nga nasabi din ni Sir James, yung rason niya kanina kung bakit may tendency talaga na maging malaki din or maging tulad din ni Magnifico yung manok na si Apollo. So ngayon naman guys, kasi nga hindi namin siya nakilo, ngayon kikiluhin natin. And also disclaimer nga pala, 53 cm na si Apollo the last time na kinuhanan ng height ni Sir James. Susunod na lang ulit tayo kuha ng height. Ang uunahin natin is ang pagkilo na muna para at least may data nga tayo sa kanya. So ngayon guys, papakita ko sa inyo yung kilo ni Apollo para at least may data tayo sa ating record. Guys, nandiyan na si Apollo sa gilid ng ating timbangan. So ang kilo ni Apollo ay... Nandiyan na si Apollo. Yung kilo niya ay 3/4 and isa pang guhit. So, nasa around 0.8 kilos yan. Magtutuman siya guys this coming 16. Papakita ko yung features ng kanyang mukha at saka yung katawan niya para at least, ayan, meron kayong pagbabasihan din sa mga iba pang mga Oshamo na iba't ibang linyada. Ayan yung kanyang sa mata niya, yung ulo. Yung kanya namang likod, ayan guys, yung kanyang likod. Isa, magto 2 months pa lang to. Kanyang paa naman o yung kanyang legs, ganyan din kataas guys, oh. So, 0.8 kilos siya guys. Ayan. Yung kanyang sa likod guys. O, ayan. Ito naman yung sa kanyang pakpak guys. Ito. Ayan po. Ayan si Apollo. So, thank you kay sir kasi binigay niya sa atin si Apollo. So, ayan si Apollo guys. Ayan. Ganyan siya kataas. Ayan po. So, ang taas ni Apollo guys. Ayan o. Ito yung magiging partner na ating mga ilang Oshamo din na na-acquire una kay Sir James. So, ayun. Ilalagay natin si Apollo kasama yung kanyang mga kapatid. So, ayan yung ilang una na mga Oshamo na na-acquire natin. And then, meron din tayong bagong na-acquire, guys. See you on our next vlog para sa info ng isang sisiyo na yan. Yung sa ibaba, guys, is nilagyan ko nga pala ng trapal doon para yung ipot nila is doon masala, guys, and hindi tayo masyadong mahirapan sa paglilinis. Pero yung dito, ayan, always namin tong ini-change every week.
Dito na yung bagong tahanan ni Apollo. So yun na guys, ang ating video for today, ang pagpapakilala sa inyo kay Apollo. Kasi nga known din si Apollo po sa Facebook ni Sir James, and also si Sir James known din siya doon sa Kabakan sa kanilang area. Isa sa mga may malalaking mga manok, yun na nga si Magnifico. Nakita niyo naman kanina, ang laki-laki talaga ni Magnifico. And thank you sir! Hindi ako magsasawang mag-thank you sa inyo dahil nga dinala niyo talaga dito si Magnifico sa amin. Thank you so much sir. Maraming gustong makakita kay Magnifico pero kami talaga dinala niyo dito sa amin. Shoutout nga pala ulit sa inyo ni Magnifico sir and Sir James. Thank you ulit sa pagdala dito na inyong mga sisiw. And also guys, nga pala, don't forget, nandyan sa baba or sa link description below, yung kanyang Facebook kung gusto niyo mag-order or kung gusto niyo mag-inquire about sa mga manok ni Sir James. Nandyan po sa description box yung kanyang link. Ayan, shoutout ko nga din pala yung kasama nila Sir James kanina. Silang dalawa nagsama kay Sir para dalhin yung ating mga sisiw dito sa ating yard. Hi ma'am and sir, shoutout sa inyong dalawa. And magdako naman tayo sa mga shoutout natin sa ating YouTube. So shoutout nga pala kay Gerald Landrito from Iloilo. Shoutout din nga pala sa The Backyard Chicken Farmer from Pangasinan. Shoutout din kay Josefine. Shoutout din kay Sir Christian Espero from La Union. Shoutout din kay Ed Scatter. Shoutout din kay Sir Michael Pontilano. Brian Batiao from Davao del Norte. To Sir Javier Angkay. And also shoutout din to Sir Jimmy Manon. Yun lang yung ating shoutout for today. Again, thank you for watching and hope you again enjoy our video for today. Don't forget to subscribe guys. Please do like this video, share to your friends na alam nyo makakatulong sa kanila. Again, don't forget to comment down below and hit notification bell beside the subscribe button para at least notify kayo kapag meron tayong video na ilalabas here in our channel. Thank you for watching again. See you in our next vlog. Stay safe, stay home, and please do good guys. Goodbye and peace out everybody.